Hey guys! Welcome back to Alicia TV. For today, I'm going to do an unboxing video. So, ngayon ko lang to nakuha! Woo! Pinauwi ko to from the States sa mga relatives ko. Pero like, never. Kasi taga Paranaque sila. So, medyo south area. Eh, nung mga gatherings namin, hindi na nila nadala. So, after like, siguro mga 3-4 months, nung ko lang siya nakuha. So yeah, I'm so excited. I wanted to like film a video of unboxing it. And gusto ko na rin i-explain each one, bakit ko sila pinili. Or like, kunyari, sobrang na-overwhelm kayo kung ano-ano ba yung mga brushes na perfect. Or kung ano yung okay na bilhin. So yeah, eto, bumili talaga ako. And sobrang pinag-aralan ko to. And from, you know, I did like thorough research kung paano ako pumili, kung ba't yun yung napag-desisyonan ko. So, yeah. Let's start! So, yeah, ayun. Pina-LBC na lang siya kahit galing Paranaque. Kasi nga, hindi kami nakikita. I don't have time. Super busy. Actually, gusto ko nga ipa-Grab or ipa-Uber Express. Though, hindi kasi lumalabas yung house nila. Dun sa, like, address sa app. So, parang ayun, sobrang hirap. Kaya, LBC is the way. Ang hirap mag-unbox, in fairness. Pero parang, there's this satisfaction in unboxing. Oh, parang 3 minutes ako nag-unbox. Oh my gosh. So yeah, I bought Colourpop and Morphe. So, too late. Ngayon lang ako nag-scissors. After ko masaktan, ngayon lang ako binigyan ng scissors ng sister ko. So, unahin muna natin yung Colourpop kasi makeup siya. Okay, so I got this. Hey love, we're totally falling for you. Kasi fall ako bumili. What I bought from Colourpop is this My Little Pony. So yeah, super cute nito. Comment down below if you want me to do like a makeup look using this palette. Kasi sobrang challenging nito kasi more on color siya. So binili ko talaga siya because of that. Kasi gusto ko mag-explore at matuto maglagay ng eyeshadow using like different colors. Kasi usually neutral lang, browns, and mga dark shades. So ito, look! This is the My Little Pony Colourpop eyeshadow. So, it's so cute. May purple, may pink. Super exciting tong pink. And then, my blue. So, yeah. I'm so excited to make a look using this palette. This KATHLEENLIGHTS X Colourpop. So, it's ultra matte lipstick, ultra satin lipstick, and ultra glossy lip. So, pinili ko talaga tong tandem na to kasi I love KATHLEENLIGHTS. And, at least, iba-iba na siya. Iba-ibang finish. Merong matte, may satin, and merong gloss. So, I will show it to you also. These are the 3. This is the gloss, the satin, and the matte. So yeah, I'm so excited to try these! So, gagawa na lang ako ng separate videos or like makikita nyo na lang siya sa mga makeup looks ko in the future. Next na binili ko sa Colourpop is this No Filter Concealer. So, this is in shade Light 20. I feel like this is a dupe for Tarte Shape Tape. So, titignan ko kasi never na ako nag-concealer na hindi Tarte Shape Tape. As in, yun talaga yung deal breaker sa akin na best concealer ever. Pag gumamit ako ng iba, parang at the end of the day, sobrang wala na. Yung Tarte Shape Tape, sobrang intact talaga na pang heavy, pang buong araw siya, pang labanan siya eh. Parang gano'n. 2 brushes lang yung binili ko sa Colourpop kasi bagong labas lang nila to. Kaya parang hindi ko pa sure kung maganda ba talaga or something. Ang nakita ko pala na nag-review nito is si KATHLEENLIGHTS. Eh parang may connection na kasi siya sa Colourpop. So parang feel ko
ayun nga, may bias and stuff. So, yeah. At least, titry ko lang. So, ito, you use this for the lids. Especially sa mga glittery, yung mga nilalagay dito. So, dapat kasi synthetic and flat brush siya. So, this is number 8. And then, this is number 12. Yan, may plastic pa siya. So, I will use this sa pang eyeliner. And, actually, sa brow, medyo pwede siya. Though, mostly pang eye siya, eyeliner. Gusto ko kasi practicein yung, yung pang wing. So, yeah. Next is, dito na tayo sa Morphe. Meron ako ditong notes kung para saan itong mga brushes na to. Kasi minsan nakakalito na itong brush na to, kung saan mo na siya ginagamit. So, dapat hindi ganon. Like, kung ano yung brush na for bronzing, dun mo lang siya gamitin. Kasi parang, kunyari, hindi mo naman lagi nililinis yan. Yung pang bronzing, kapag gawin mong pang blush, diba? May natitira pa dong mga residue ng mga bronzer. So, brown dito. So, baka magka-brown ka sa cheeks mo. So, something like that lang. Let's start with the foundation. This is the... Nasaan kaya ito? This is the M439. Yan. So, ito. Sobrang daming, like, vloggers online. Like, mga international vloggers who talked about this. And, tinignan ko rin yung mga reviews. Sobrang okay daw to. Morphe 439. And by just touching it, sobrang lamot niya. As in, feel ko tatagal to sa akin. And alam mo yung quality niya, parang feel mong pinaggastosan. Hindi siya mukhang China. So yeah, I like that. E41. Oh my gosh, naalala ko to. Ang mahal nito. Kasi kapag nagsastart sa letter E, it's from the Elite selection ng Morphe. So, naalala ko talaga, sige, mag-i-invest ako. So, this is the E41. This is a powder brush na fluffy, na pang overall. So, yeah, at least ngayon nakikita ko naman, sobrang lambot niya. As in, oh my gosh, I love it. Ang mahal! Feel ko mga pumapatak to 1,000, 2,000 plus. Lalagay ko na lang yung price sa description box. This is the bronzer brush. This is the R2. Morphe R2. Yeah. This is from the Rose Gold collection. So, perfect yung ano niya kasi, yung shape niya. Medyo tapered siya. Na, pang ganun lang. Ako kasi gusto ko pag bronzer, medyo fluffy siya. Para hindi masyado nagiging harsh yung line na nabiblend dito. This is from the Elite selection. This is from the Elite collection. So, ayan. This is called the E48. So, usually, pang dito yan. Pang, gusto ko kasi kunyari, meron kang baking powder or like, pang touch up lang. Dito siya, oh. Para masiksik mo talaga yung eye bags mo ng powder. Next is for the eyeshadow na. Ewan ko, parang basta sobrang ni-research ko lang kung ano yung mga best nila, eyeshadow brushes nila. Jaclyn Hill, Patrick Star, yung mga sikat na YouTubers online. Tapos, syempre, hindi lang based sa kanila yung like, nasa isip ko na gusto kong bilhin. Gusto ko rin tingnan yung shape, kung talaga magagamit ko ba siya. Tsaka, like, kahit yung mga hindi sikat na mga bagong uploads lang na gusto ko rin makita yung perceptions nila about this. So, yeah. These are the Morphe M330. Yan. This one. The Morphe 433. Ito yung sikat na sikat. And the Morphe 504. So, ito, malaki siya. So, kunyari, feel ko ito pang nagmamadali lang. So, yeah. Usually, parang ang lalaki nila compared sa normal ko. So, I'm so excited to try these kasi feel ko sobrang mas mabablend yung eyeshadow ko. Kasi minsan, iisipin mo, nasa brushes din yun eh, kung nabablend siya ng maayos. Usually, nasa product talaga. Kung
maganda yung pigmentation, tsaka yung pagkalapat niya sa skin. Pero nakaka-help din talaga yung brushes. Okay, so yan lang yung brushes na binili ko. And lastly, this is a dupe daw for like beauty blender or like something. This is the Morphe sponge. Ayan. Oh, parang ang tigas niya. Okay, so this is the beauty blender. Sorry, ang dumi. Tignan mo kung gaano kalambot. Sobrang lambot. Ito parang medyo dense siya na matigas. So, tatry ko siya basahin ngayon to check. So, ayan na. Binasa ko na siya. Lumaki na siya. So, mas malaki siya sa beauty blender. Pero gusto ko dito yung shape niya. Pang contour. So, like, kunyari, gusto ko i-cut yung dito ko para mas maging sharp yung contour. So, yeah. This is okay. And, in fairness, lumambot naman siya. Iba pa rin yung beauty blender for me. Iba pa rin siya. Mas malambot pa rin to. Pero ito, pwede. Pwede siya maging dupe. So, yeah, it's nice. I'm so excited to try this. Gusto ko na mag-makeup tutorial ulit. And then, gagamitin ko tong mga to. Sobrang nakaka-curious to kasi ginagamit to ng mga sikat na YouTubers. Though they're affiliated with Morphe kasi. So, parang, ang hirap sabihin kung totoo ba yung sinasabi nila or overly hype lang talaga tong Morphe kasi nga ang dami niyang affiliation sa mga YouTubers. Hindi natin alam kung magkano yung binibigay sa kanila just to use their products, diba? Kaya, grabe yung promotion sa Morphe. But, I think Morphe is a good brand. Okay yung products niya. Pero feel ko, there are like, you know, so much better brands. Pero at least, yung sa kanila, medyo nasa affordable side siya compared sa Sigma, MAC, Makeup Forever, yung mga ganong brushes. So yeah, I'm so excited. So that's everything. I really hope I helped you guys. If ever, alam ko kasi medyo hard decision tong mga makeup brushes, lalo na kapag gusto mo mag-invest, pero you don't need to buy a set. Kasi for me, mas okay bumili ng paisa-isa kesa yung set. Kasi yung set minsan, mura nga set, pero parang ang pangit naman, na parang medyo China vibe siya. So for me, I think, itong mga brushes na to yung pinaka-okay for me based on my research. So yeah, thank you so much guys for watching. I really hope this video was helpful for you. Let me know down below what you think and give this video a thumbs up if you like it. I hope to see you guys soon. Bye!